Welcome to LuvLiNes. Tama na yan. Bukod sa tight, kapag nagbenta, Mantika, para pag nag-evaporate yung tubig, luto na siya dyan. Diba? Prito na siya. Mabango siya, ang bango. Apoy. Okay. Ay, hindi pala nakatutok. Ayan. Sarap to. Kailangan hindi parang hindi nakatutok. Okay. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.